guys, good morning. Punta kami guys sa dagat. Kasi Kent, oh, nauna na sila butchok dun, oh. Andun na sa ulahan. Punta kami sa dagat guys. 8 AM na guys. See you later. Otoy, naglalakad kami. Mag-aabang kaming tricycle. Dito na kami guys sa dagat. Ipahibas na guys yung dagat. Yung maglo-low tide na. Dito kami guys, sa tabi ng bangka. Ano kami, may panlatag kami. Smile, Ken. Smile! Oh, daming nahuli ni Kent na ano, pusit, oh. Did you catch that, Kent? No. No daw. Oh, daming pusit, guys, oh. Oh, nag-iiba-iba yung kulay, oh. So cute. So cute. Kent, huwag mo lagyan mo. Ayan, oh, pusit, oh. Taas mo, Pei. Madikit. Buhay pa kasi yan. Kumakapit sa balat. Sige, mahang. Ang laki. Yan, nakapit yan. Ano lang yan, guys? 280 pesos lang lahat yan. Isang kilo, Daming pusit, ah. Lalagyan kilo. Buhay pa makapit na yan. Kent, dami. Oh, nilalagyan ni Kent ng tubig. Malaki. Makati? Kasi, Inipin yan. hello. What's that, Kent? Kent, what's that? Ice cream daw yan. Ala ka dyan. Niloloko ni Dodoy. Tako mo. Help! Nambabato kasi ng buhang. Ano? Ano? Pag yan ito yung nagkuha ng bato, dali ka. Nabato niya kasi si Tutoy ng buhangin. Niloloko ni Tutoy. Ano? Tired? Go to Tita Black. No? Kaya na. Lamig na baga, oh. Panlawan na.